Grade 11 student sa Alcala, Pangasinan, ginahasa umano ng 4 na kalalakihan. Tutukan sa report. Hindi matanggap ni Mang Alfonso, di tunay na pangalan ang sinapit ng kanyang apo matapos umanong sunod-sunod na gahasain ng 4 na kalalakihan sa Alcala, Pangasinan. Kwento ni Mang Alfonso, karaniwang alas 2:30 hanggang alas 3 ng hapon, nakauwi na sa bahay ang apo galing eskwelahan sa Bayambang, Pangasinan. Pero nagtaka raw siya nang hindi nakauwi sa inaasahang oras ang kanyang apo. Hustisya na po, bahala na sila. Ipaglalaban po namin talaga ang ginawa nila sa aking apo. Kwento ng biktima, paglabas niya sa gate ng paaralan ay hinarang na siya ng isa sa mga sospek. Pinasasama raw siya sa isang birthday party sa Alcala. Sa kabila ng pagtanggi, pinilit pa rin siya ng sospek. Dinaanan pa raw nila ang kasintahan ng sospek. Pagdating sa pupuntahan, nadatnan daw nila sa bahay ang 4 na lalaki na kakilala rin ng biktima. Nag-inuman daw sila at pinilit na pinainom ang biktima. Matapos ang ilang oras, imbis na pauwiin, pinagpahinga raw siya sa loob ng isang kwarto at dito na raw siya sunod-sunod na ginahasa ng 4 na kalalakihan, 3 sa kanila minor de edad. Gusto ko po silang makulong habang buhay. Matapos umanong gahasain ng biktima, isinakay siya sa tricycle at ibinaba sa gilid ng kalsada sa Bayambang. Nasa hospital na siya, andon na yung mga investigador at ang aking apo ay walang malay. Naka-oxygen na dinatnan ko. Yung isa dito is legal age na. So ang gagawin namin, syempre talagang makakasuhan na siya. Isa sa ilalim sa counseling ang biktima habang hinihintay ng DSWD ang court order para ilipat ang 3 minor de edad sa Regional Rehabilitation Center for the Youth sa La Union. Kasama si Henry Dominsil, ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.